Hello madalas tayong nakakarinig sa pasyente nam. Tumaas BP ko kaya mumuya ako ng bawang. Tumaas BP ko kaya uminom ako ng pineapple juice. Paraman buwelva po uli. Ang totoo, walang mabilisang epekto ang pagmuya ng bawang at paginom ng pineapple juice para makapagpababa ng blood pressure agad o sa loob ng ilang oras lamang. Kaya wag ito gawin pangunang luna sa mataas na blood pressure. Hindi ito effective. Magsasayang lang kayo ng effort at oras na sana ay nakafocus na sa pagpunta niyo sa hospital o sa check-up. Ayon sa DOH, ang bawang o garlic ay isa sa nasampung halamang gamot na napatunayan na may kakayahang makapagpababa ng blood pressure at cholesterol pero para yung epekto ito, kailangan ay regular na naka-incorporate sa diet niyo ang bawang. Ibig sabihin, nasa ulam na kinakain sa pang-araw-araw at hindi yung kung kailan matas ang BP, ng mismo ngunguyain para makapagpababa agad. May ilang pag-aaral naman tungkol sa pineapple juice o pineapple fruit na naglalaman ito ng vitamins, minerals, at phytosterols na nakakatulong para makapagpababa ng kolesterol at blood pressure. Pero hindi pa sapat ang mga pag-aaral na ito. Ang mga pag-aaral din na ito ay ginawa sa matagal na panahon at hindi biglaan ang efekt. Ibig sabihin, kapareho ng bawang ay dapat naka-incorporate sa diet ang pinya para magawa nito ang kanyang effect. Sa pinggang Pinoy at diet para sa hypertension dash diet, nire-recommende na meron tayaong isang cup ng pruta sa bawat meal para sa healthy na pagkain kaya swak naman dito ang pinya. Kapag napansin na tumataas ang BP, I monitor 2-3 times a day, umaga, hapon, gabi, magpa-check up sa lalong madaling panahon at ipakita sa doktor at monitoring nyo. Kung sobrang taas ng BP at may nararamdamang isa sa mga sumusunod, huwag nang magdalawang isip pa o kumain ng bawang o pineapple dahil pwede itong stroke o heart attack. Pumunta na sa hospital, una, sobrang pagkahilo, pangalawa, sobrang sakit ng ulo, ikatatlo, biglang pagkabulag, ikaapat, nangiwi ang mukha, ikalima, nabulol, Ika-anim, nang Ika-pito, namanhig. Ika-walo, nagsusuka; Ika-syam, sumasakit ang dibdib o tiyan at sobrang pinagpapawisan. Ika-sampu, hirap humina. Ayon sa Philippines Heart Association, ang BP classifications ay Normal BP mas mababa sa 120 over 80. Borderline 130 to 139 over 80 to 89. Ang high blood ay mas mata sa 140 over 90. Kung nasa high blood ang classification ng BP, ay monitor at magpa-check up. Para makapag-diagnosis ng high blood, kailangan dalawang beses na record na ganito katas ang BP niyo. Ugaliin magpa-check up para mabigyan ng tamang diagnosis at damot, ingat po palagi. God bless po!